Off topic muna tayo sa pag-aaso. Nandito po tayo ngayon sa sa Bunuan Beach. Ito yung tinatawag nilang Blue Beach. Yan po, nandito po kami sa sa dulo. Yan po. Parang second to the last na po kami nakapwesto dito. Ayan, sa mga nasa abroad, yung mga OFW, panoorin nyo lang po ito, mga kababayan ko, sa lahat ng panig ng mundo. Parang nandito na rin po kayo sa Pilipinas. Ayan po. Ayan po si YP, kumakain ng McDo. Sana all. Ayan, dito po. Dumayo lamang po kayo dito sa Bunuan. Tinatawag nilang Blue Beach. Dito po ay napakaganda. Po, kung nakikita nyo naman, doon sa banda doon, pwede kang may mga ino-offer silang upuan dyan. Yan, napakamura lang, mga 50 pesos to 30 pesos, mga ganyan lang. Maghapon na yun. May mga puno din dito, kaya malilim. Ngayon naman, kung trip mong titipid ka, kagaya namin, ayan po, mga kababayan ko, mga kapragman ko, ayan, hindi na po kami nag-arkila dahil kami po ay nagtitipid. Tsaka, naman na po, hapon na, mag-aalasing ko na. Kaya di na namin kailangan kumuha pa nun. Napakaganda dito. Mga kapragman, ayan po, abang-abang na lang po kay Pantiger. Kung kahapon si Shoota Girl yung napanood din nyo, si Pantiger na susunod. Ayan po, napakaganda dito. Kaya ituturo ko kayo ng konti. Maglalakad-lakad tayo mga kapragman. Ayan, dala-dala ko po yung aking yung aking alagang aso at yung aking anak. Yan po yung aking alagang aso, isa yung breed ng Chihuahua. Itour ko na po kayo. Lalakad-lakad na po tayo, dito po tayo. Kasama ko po yung aking anak. Yan. Nood lang po kayo mga OFW na nasa Saudi, nasa Dubai, nasa Qatar, nasa USA, saan pa ba? Sa Abu Dhabi, sa Saudi, sa Amerika, sa Europe, kung saan mang kayong bansa, shout out sa inyong lahat, mga OFW na superhero ng ating Pilipinas, bansang Pilipinas. Ayan po ang mga tunay na superhero natin, yung mga OFW na pinipiling mag-ibang bansa para sa kanilang pamilya. Ayan po, kahit napakalayo po nila, tinitiis po nila yon. Kahit na hindi po ako OFW, mga kapragman, alam ko po kung gaano kahirap ang trabaho sa ibang bansa. Ako nga nung nagtrabaho sa Maynila, isang linggo ko pa lang, namimiss ko na ang pamilya ko. Paano ba kaya yung mga OFW na nasa ibang bansa, di ba? Yung inaabot sila ng 5 taon, 3 taon bago umuwi. Tapos magpapahinga lang sila ng 1 taon, mapapahinga lang sila ng 1 buwan, babalik na naman sila. Ba? Tignan nyo naman yun, samantalang tayo nandito sa Pilipinas, 1 linggo ka lang sa Maynila, 2 linggo ka lang sa Maynila, 1 buwan ka lang sa Maynila, nahuhumsik ka na. Paano pa ba kaya ang mga OFW na maabot ng ilang taon doon? Kaya shout out sa inyong lahat, mga OFW dyan. I love you all. Pabuhay kayo hanggat gusto nyo. Napakaganda. Po. Konting trivia lamang po tayo sa aking dalang aso na na Chihuahua. Yan po ay pure breed na Chihuahua, mga kapragman. Ang ugali po ng Chihuahua na aking dala, siya po ay man best friend, tsaka po siya best of the best. Bakit po tinawag na best of the best ang aking alagang Chihuahua, mga kapragman? Dahil po ang kanyang ugali, amoy, kung sino man ang lumapit sa kanya, nagagalit siya. Gusto niya, ako lang ang gusto niya na amoy. Kaya kagandahan dyan sa mga dog owner dyan na naghahanap ng na hindi basta-basta nananakaw na aso, bumili na po kayo ng Chihuahua dahil napaka-loyal yan sa kanilang sa kanilang mga amo. Ayan po, aking Chihuahua. Sa inyo aking anak. Maghay ka naman, baby ko. Ayun nag-guy si Sky, Muffin Rain Sky. Yan po ang aking nag-iisang anak. Yan si Muffin Rain Sky. Bakit po napakahaba ng kanyang pangalan, mga kapragman? Yan na naman ang tatanungin. Ay naku po, ako po ay isang dakilang ama, sapagkat yung aking asawa, di ba, pag lalaki ka, ibig sabihin ikaw lang magbibigay ng pangalan. Pero ibahin nyo po ako, mga kapragman, binigyan ko po ng opportunity ang aking asawa na kaming dalawa ang magbibigay ng pangalan sa aming anak. Yun po, shout out sa lahat ng mapagmahal dyan na ama. Brrr po. Tignan nyo naman, mga kapragman, yung aking Chihuahua na napakaliit. Ayan ba?
Mahal na mahal po yan ng aking anak at yan po yung aking personal dog. Wag naning. Yan po. Halika dito, bibi ko. Itutur na po namin kayo. Aking mga dakilang OFW. Mga hari ng lahat ng hari. Yan po. Kung na-miss ninyo ang dagat, anood lamang po kayo dito. Aking mga kapragman dyan. Ayan po. Itutur ko po kayo dito sa sa Bunuan Beach. Ayan po, ayun o. Napakaganda po dito. Napakaraming tao lalo na kung weekends. Ay, opo, yun po. Ay, weekdays pala. Mga kapragman. Ayan o. Happy lang. Ayan o. Ito talaga. Wala kang masasabi dito. Lalo na doon. Banda doon kasi ayaw ko sa yung banda doon, ayaw ko po masyadong pumunta doon dahil maraming tao. Mas gusto ko po dito sa dulo. Ayan po. Yun yung mosque ng Muslim. Oh. Yan, dito kasi kakaunti. Kakaunti po yung taong pumupunta dito dahil dulo na po ito. Doon po yung dam site ng Dagupan dyan po. Ito po tayo. Si shout out kay kay Mayor Bilin Fernandez. Ayan po, shout out sa inyo po, Mayor. Napakaganda at napakalinis dito. Ayan po. May konting basura pero mamaya lilinisin na po nila yan. May tagalinis po dito. Ayan po. Napakaganda oh. Videoan po natin. Dahan-dahan po iikot para mapanood po ng mga OFW sa ibang bansa na para na rin po silang naligo sa dagat. Ayan oh. Yan, isipin nyo na lang po mga superhero ng Pilipinas na kayo po ay naliligo sa dagat. Ayan po. Ikot ko po. Ayan po. Yung po ang ulap po. Kung namimiss nyo na po, ayan po. Ang bayan yung Pangasinan. Lahat po, ayun po. Shout out ko po lahat ng mga taga Pangasinan dyan. Shout out ko po lahat mo ng mga taga Pangasinan dito. Ayan po, kung namimiss nyo na po ang Bunuan Blue Beach po natin. Ito na po, ayan po. Manood lang po kayo dyan. Ayan po, para na po kayo naliligo. Naku po. Ayan po. Itutur ko na po kayo. Ayan. O, ayan. Magtatampisaw na po ako sa dagat para na rin po kayo nagtampisaw. Mga kapragman. O, ayan o. Mga superhero. Ayan o. Ayan. Tayo anak, tayo. Ayan na po. Atas tayo. Doon tayo. Oh. Ayan, nakita nyo pa. Ayan po, itutur ko po kayo para na po kayo maliligo. Ayan. Woohoo! Ayan o. Mga taga Manila, dinadayo pa ito. Mga taga Manila, mga taga Nueva Ecija, mga taga Bukidnon, kung mga saan man lugar dahil po yung beach po dito ay tinatawag po nilang Blue Beach. Ayan po. Shoutout po. Ikot ko kayo mga kapragman na yan para kayo naliligo. Ayun ikot natin. Ayan. Ayan po. Ayan o. Tignan nyo guys, mga ka-frogman, mga ka-OFW, tignan nyo kung gaano kadami dito. Ayan po. Ito po yung dulo. Ayan. Dulo na po ito ng doon sa may Bunuan Beach. Ayan o. Oh. Ganda, di ba? Maraming tao dito tuwing weekends. Ayan. 3 yung parking area. Ayan po. Diyan po maraming parking area dito. Malawak po ito. Ayan o. Oh. Yan po yung aking misis. Yun. Maraming salamat sa panonood.